Kung may pera sa basura, meron din sa kanal. Makikita kasi sa video na ito na nag-viral kamakailan lang ang mga batang nagkukumpulan sa gilid ng kalsada. Hindi para mamingwit ng isda, kundi ng barya. At umani nga ito ng iba't ibang reaksyon sa social media. Ako mismo ay namangha nang makita ko ang viral video na yon. Kaya ngayong araw, susubukan ko rin ang mamingwit ng barya. May pera pa kaya akong makuha? Ito, ilan yan? Piso? Patingin nga. Mga bandang gabi na siguro yun. Nagsabi niya yung tiyain ko na nandun daw, marami daw na bariyang nakuha. Ang sinabi nila sa akin na nakakuha sila doon ng pera. May pumunta dito, ngayon mama, si Nathan nandun sa sa purok tres ng Riles. Hindi man daw isda yung binibinwit, pera. Sobrang saya nila na may perang hawak. Ayan po, Nay, tanggapin niyo po yung mga school supplies at mga pangbaon po ng anak po ninyo. Ano po yung pakiramdam niyo, Nay? Napakasaya po, ma. Maraming salamat po kay Sir Jill Bongalon sa tulong po ninyo sa amin, lalo na po sa mga bata. Maraming salamat po.